Maligayang pagbabalik sa Ray Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na Pinamagatang Rage na napalabas noong 2014. Ito ay patungkol sa isang dating mafia boss na nawala ng control sa kanyang sarili magmula ng mamatay ang kanyang pinakamamahal na anak. Kaya ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax labyo. Nagsimula ang pelikula nang makita natin ang loob ng isang espasyo na may isang lalaki na naroon. Siya ay nakaupo na tahimik ngunit ang kanyang mga mata ay mariing nakatingin sa pinto. Mga sandali pa, mayroong dahan daw ang nagbukas ng pinto at ang baril ay itinutok sa kanya. Pumunta si Paul sa paaralan upang sundan ang kanyang anak. Ang kanyang anak ay si Caitlyn. Nang makita niya ang kanyang ama na naghihintay para sa kanya, siya ay natuwa. Pagkatapos ay napansin ni Paul na may drawing sa kamay ng kanyang anak. Mariin ay ipinaliwanag ni Caitlyn na ang drawing ay gawa sa henna. Siya ay nagpatuloy sa pagsasabi na nilikha niya ang drawing dahil siya ay nag-aaral tungkol sa kultura ng India. Sininung ni Caitlin na maaring madumihan ang drawing kahit na noong una ay akala ni Paul na hindi ito maaalis. Tadaan pa uwi, binigyan ni Paul si Caitlin ng isang libro ng mga pagsasanay na tanong para sa pagsusulit ng mga mag-aaral sa entrance examination upang magsimula siyang maghanda para dito. Tinaalala ni Caitlin ang kanyang ama na ang pagsusulit ay isinasad pa para sa susunod na taon. Bukod dito, tinanong ni Paul ang progreso ng papel ni Caitlin. Inaasahan niyang ito ay malilimbag na sa lalong madaling panahon. Masaya naman na sumagot si Caitlin na ang kanyang papel ay halos tapos na. Pagkatapos ibaba si Caitlyn, pumunta si Paul upang makipagkita sa kanyang mga kaibigan sa bar. Nag-usap sila tungkol sa mga paghahanda para sa ikalabing pitong kaarawan ni Caitlyn na ipagdiriwang ni Paul sa bar sa susunod na Sabado. Tiniyak ni Paul na ang kaarawan ng kanyang anak ay malaya mula sa alak at droga. Nag-usap din sila tungkol sa kanilang mga nakaraang taon at ang mga iba't ibang problema na kanilang naikos. Pagkatapos nito, bumalik si Paul sa kanyang trabaho. Dumalo siya sa isang press conference kasama ang alkalde ng bayan. Tinanong si Paul ng isa sa mga mamamahayag kung para saan gagamitin ang kita mula sa proyekto. Tinabi ni Paul na ang kita mula sa proyekto ay gagamitin para sa edukasyon at kalusugan. Tagabi, nagayos si na Paul at Vanessa para dumalo sa hapunan ni na Thompson at Dean White. Tinanong ni Paul kung sino si Thompson. Si Thompson ay nagtatrabaho para sa gobernador at tila ba siya ay magiging provincial police officer, sabi ni Vanessa. Kaya't sinabi niya, ito ay isang magandang pagkakataon para kilalanin sila. Si Paul ay nagsiguradong si Caitlin ay mananatili sa bahay kasama ang kanyang mga kaibigan bago siya umalis para sa hapunan. Pinilin din niya kay Caitlin na kailangan maglaan ng pansin sa kanyang pag-aaral dahil marami siyang takdang gawain. Nakausap din ni Paul ang kaibigan ni Caitlin na si Mike. Tinanong ni Paul kung totoo na siyang nagtatrabaho na at kung ano ang pakiramdam ng magtrabaho. Pagkatapos ay hiningi ni Paul ang tulong ni Mike sa pagangat ng mga kahon mula sa kusina. Habang nasa kusina, marain itinatanong ni Paul kay Mike kung nanliligaw ba ito kay Caitlin kung gumagamit siya ng droga o kung nagtatanim ng mga halaman. Sa simula, negatibo ang opinyon ni Mike kay Paul. ay natakot na bawalan siya ni Paul na maglaan ng oras kasama ang kanyang anak. Ngunit sa pagkakataon, si Paul pala ang nag kay Mike na lapitan si Caitlyn. Matapos ang ilang sandali, lumapit si Vanessa kay Caitlyn. Itinaguyod ni Vanessa kay Caitlyn na magpakabait. Nagkaroon ng kaguluhan ng umalis si Paul kasama si Vanessa habang sila'y kumakain ng hapunan. Nag-aalala siya sa kanyang anak na babae na nasa bahay kahit na lampas na ng hate and gabi. Gayunpaman, upang itago ang kanyang mga pag-aalala, nagpatuloy siya sa pakikipag-usap sa kanyang mga kasamahan. Matapos ang ilang sandali, lumapit sa kanya ang isang pulis na detective. Tinabi ng pulis detective na si Peter ang isang bagay tungkol kay Caitlin. Pinilisan nila ang pag-uwi pabalik sa bahay ni Paul. Kasama si na Mike at Evan, maraming ambulansya at sasakyan ng pulis ang naruroon. Inipalim ni Peter na magkasama si na Caitlin, Ivan at Mike nang mangyari ang pangyayari. Nagtangka silang magdepensa, ngunit matagumpay na nakuha ng tatlong kriminal si Caitlin. Upang malaman kung sino ang pumulot kay Caitlyn, sinubukan ni Peter tanungin si Paul kung may anuman siyang problema sa sinuman. Medyo nadismaya si Paul sa tanong dahil tiyak siyang walang anumang isyo sa ibang tao. Ngunit sinabi ng detective kay Paul na tandaan na ito ay maaaring konektado sa mga tao sa nakaraan ni Paul tulad ni Francis. Ngunit tinanggihan ito ni Paul. Samantala, sinuportahan ni Vanessa ang anuman ang gagawin ni Paul upang hanapin si Caitlyn. Lubos na itinabahala ni Vanessa ang pagkawala ni Caitlyn. Kinabukasan, nanood si Vanessa ng ulat sa telebisyon tungkol sa pagkawala ni Caitlyn. Samantala, handa nang maghanap si Paul ng paraan upang hanapin si Caitlyn. Pagkatapos, umalis si Paul, sinundan ng ilang pulis na nasa duty. Pinisita niya ang bahay ni Mike. Dahil sa kanyang hindi pagkakayang protektahan si Caitlyn, nadama ni Paul ang panghihina ng loob. Itinanong ni Paul kung naaalala ni Mike ang kahit ano tungkol sa kriminal, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang maalala. Pagkatapos, tinawagan ni Paul ang kanyang mga kaibigan. Agad siyang umalis upang humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan. Pinigyan niya sila ng pera bilang pasasalamat sa kanilang tulong, ngunit tumanggi ang kanyang kaibigan dahil sa tingin niya, miyembro si Paul ng kanilang pamilya. Pumunta naman sina Danny at Kane kay Oliver. Inahanap nila ang impormasyon tungkol kay Caitlin ngunit wala itong sinabi si Oliver. Kinabukasan, pumunta sila kay Paul. Tinabi nila na wala silang nahanap na anumang impormasyon tungkol kay Caitlin. Isang araw, may isang lalaki na nagjogging malapit sa ilog nang tumigil siya. Nakita niya ang isang bangkay na lumulutang sa ilog. Agad na natanggap ng kasamahan ni Paul, isang pulis, ang isang tawag. Tinabi niya dito na natagpuan na ang bangkay ni Caitlin. Labis na nagulat at nalungkot si Paul nang marinig niya ang balita. Nakita ni Paul ang bangkay ni Caitlyn sa ospital. Siya ay umiyak at labis na nalungkot. Kinuha niya ang kamay ni Caitlyn at hinalikan ang kanyang nuo. Pumunta ang mga dating katrabaho at kaibigan ni Paul sa libing ni Caitlyn noong araw na iyon. Isang kaibigan ni Paul na nagngangalang Francis ay nagpahayag ng kanyang kalungkutan sa pagkamatay ng anak ni Paul. Pagkatapos nito, nais niyang makipag-usap kay Paul. Si Paul ay lumapit sa kanya habang siya ay nasa wheelchair at itinulak siya. Pinigyan nila ng pansin ang kanilang mga dating kriminal na gawain. Nararamdaman ni Francis na maginhawa ang buhay ni Paul na may lahat ng bagay. May magandang asawa si Paul, isang trabaho, isang tahanan, at isang matagumpay na negosyo. Bukod dito, iniisip niya na marahil ay nais ni Paul na magbayad para sa pagkawala ng kanyang anak na si Caitlin. Nang marinig iyon, medyo nagduda si Paul kay Francis. Iniisip ni Paul na may malalim na kahulugan sa likod ng mga salita ni Francis. Pinapayo ni Francis kay Paul na i ang kaso ng pagkamatay ng kanyang anak sa pulis, ngunit binaliwala ito ni Paul. Samantala, labis na matigas ang paninindigan ni Francis sa kanyang opinyon. Pinilin din niya kay Paul na siya ang tumulong sa kanya na makaalis sa marumi niyang gawain ng malinis. Ngayon, nais ni Francis na bayaran ni Paul ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng pagpapalaya kay Caitlin at pagpasa ng kaso sa pulis. Pagkatapos, natapos ang kanilang usapan ng umalis si Paul kay Francis pagkatapos ng burol ni Kate Lim. Pumunta si na Paul, Vanessa, Danny, at Kane sa bahay ni Paul, ngunit pinabayaan ni Paul si Vanessa na umalis, iniwan ang kanila sa pag-uusap sa kusina. Hiningi ni Paul ang kanilang mga opinyon. Pinalaan ni Kane si Paul na huwag gumawa ng anumang hakbang dahil binabantayan siya ni Francis at nagbabanta na saktan siya, ngunit determinado si Paul na imbestigahan ang pagkamatay ni Kate Lim. Pagkatapos nito, naalala nila ang iba pang mga insidente na matagumpay na nailinaw sa istasyon ng pulis ng walang anumang bakas. Dalawang pulis ang nag-uusap tungkol kay Paul at sa kanyang nakaraan. Nagtatalo sila kung paano naging lehitimong negosyante si Paul kahit may madilim siyang nakaraan na walang mga pagkukulang. Ipinalabas ng batang pulis ang isang data point na nagpapakita na ang armas na ginamit ng kriminal na nangidnap kay Caitlin ay isang lumang baril mula sa Unyong Soviet, isang Tokarev. Ito ay nagdala ng alaala ng mga pagpatay sa pamilya Chernov. Ang unang insidente ay noong 1983 at ang dalawa pa noong 1988. Ibig sabihin nito, hindi pa nagkasigawin ng mga pagpatay ang mamamatay tao sa mahabang panahon at narito pa rin siya. Kinabukasan, nakaupo si Paul sa silid kainan. Tumingin siya sa papel na ginawa ni Caitlin pagkatapos ay ibinigay ito sa guro ni Caitlin sa paaralan. Bukod dito, kinuha rin ni Paul ang mga gamit ni Caitlin mula sa kanyang locker. Nakaupo siya at patuloy na tinitingnan ang mga gamit. Kabukin malapit sa kung saan siya huminto, nakita niya ang isang ina at anak na naglalaro ng bola. Ito ay nagpapaalala kay Paul sa paglalaro ng kanyang asawa at Caitlin sa field. Dalawa sa mga kaibigan ni Paul ay nag-aakala na si Chernov ang pumatay kay Caitlin. Pumunta sila sa bahay ni Paul at sinubukan itong sabihan na maaaring ang pumatay ay isang mamamatay tao ng Russian Mafia na gumamit ng Tokarev pistol. hapon, nakipagkita sila kay Danny. Umalis sila upang hanapin ang kinaroroonan ng pumatay kay Caitlyn. Pumasok sila sa isang bahay ng sugal. Lumaban si Paul at ang kanyang mga kaibigan laban sa mga tao sa loob. Nagtagumpay sila sa kanilang laban. Kinabukasan, sinabihan ni Paul si Vanessa na mag ng kanyang mga gamit at umalis sa kanyang bahay. Nag-away sila. Gusto ni Paul na mapanatili si Vanessa sa isang ligtas na lugar, ngunit ayaw umalis ni Vanessa sa kanilang tahanan. Pagkatapos, hinanap ni na Paul, Danny, at Kay ng ibang impormasyon sa ibang lugar. Naramdaman ni Paul na kailangan niya ang tulong ng isang Russian gangster upang alamin kung sino ang pumatay kay Caitlyn. Bilang resulta, nakatagpo sila ng taong iyon sa isang pub. Naalala ni Paul ang isang araw na labing siyam na taon na ang nakakaraan ng siya'y nakawin ang pera matapos niyang mapansin ang mga tato sa leeg ng lalaki. Lumabas na kilala ng lalaki kung sino si Paul. Piglang tumakbo ang lalaki palayo kay Paul, ngunit nahuli siya ni Paul. Hinula ni Paul na alam ng lalaki na si Paul ang nagnakaw ng pera ni Chernov mula dito labing siyam na taon na ang nakakaraan. Hindi na importante sa kanya kung ano ang sinabi ng lalaki. Siya'y patuloy na nagtanong tungkol sa sino ang pumatay kay Caitlin, ngunit namatay ang lalaki dahil sa tama ng bala sa tiyan mula sa pagkabaril ni Danny habang tumetakas mula sa bar. Nakita ni Paul na labis siyang naiinis at malungkot kaya't bumalik siya sa kanilang bahay. Pagkatapos, pumunta siya sa bar para makita ang detective. Tinabi ng detective na hindi maibabalik ng mga aksyon ni Paul ang kanyang anak sa mundo. Ipinahayag ng detective kay Paul na naaksidente ang kanyang anak dahil sa isang kotse. Halos binaril niya ang taong naging sanhi ng aksidente ng kanyang anak, ngunit itinigil niya ang kanyang balak dahil gumaling na ang kanyang anak. Nang marinig ang kwento, nina si Paul. Tinabi niya na ang pagkakaiba sa pagitan ng kaso ni Caitlin at ng anak ng detective ay ang pagkamatay ni Caitlin habang ang anak ng detective ay buhay pa. Pagkatapos umalis sa bar, pumunta si Paul, Danny, at Kane sa isang bahay na pinaghihinala ang tahanan ng nagutos ng pagpatay kay Caitlin. Hinanap nila ang taong responsable sa pagpatay sa anak ni Paul. Mabilis nilang napagtamo ang laban-laban sa mga sundalo ni Chernov. Kinabukasan, dumating ang pulis sa bahay na labis ng nasira. Natuklasan na si Chernov ay nagpapatakbo ng isang bahay na puntahan ng mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Nagulat ang pulis sa kalagayan ng bahay. Ang detective ay nadama ang pagkatalo sa isang taong nakapagwasak sa operasyon ni Chernov. Pagkatanggap ng balita na nasira ang drug base ni Chernov kay Paul, iniulat ito ng mga tauhan ni Chernov. Siyempre, labis na galit at pagkayamot si Chernov sa lalaking pumatay ng tao ng walang pagpapahayag ng kanyang nais agad na nagpunta ang mga tauhan ni Chernov sa bar ni Kane. Nakuha nilang agad na paluhurin si Kane at ilayo sa lugar. Nang marinig ito, galit si Paul. Inabol niya ang apat na tauhan ni Chernov. Pumilis siya, nilabag ang mga batas sa trapiko at ilang beses nagbanggaan ng mga sasakyan. Inuna rin siyang habulin ng pulis. Kahuli, nagtagumpay ang pulis sa pagtigil kay Paul. Labis na galit at nahina si Paul dahil nawala niya ang mga tauhan ni Chernov na dinala si Kane. Ngunit sa madalit sabi, pinalaya si Paul ng detective, pinapayagan siyang gawin ang kanyang nais. Nang dumating sa base ni Chernov si Kane, siya'y pinatay at tinanong ukol sa motibo sa likod ng pagpatay niya sa mga tao ni Chernov. Tinabi ni Kane na si Chernov ang pumatay kay Caitlin. Labis na galit si Chernov nang marinig iyon at pinatay si Kane. Nang palayain ng investigador si Paul, siya'y pumunta sa headquarters ng operasyon ni Danny. Nagkagiryan sila at nag-away. Si Danny ay naniniwala na tapat siya sa kanilang pagkakaibigan, ngunit si Paul ay naniniwala na si Danny ay nagtaksil sa kanya. Inikwento ni Paul kay Francis ang mga pangyayari labing siyam na taon na ang nakararaan at sa huli, nalaman ito ni Chernov. Gayunpaman, itinanggi ito ni Danny. Sa huli, sa hindi sinasadyang natusok ni Paul si Danny sa chan na nagdulot ng kamatayan nito. Nagpa siya si Chernov na makipagkita kay Francis pagkatapos ng laban. Tinala ni Chernov ang bangkay ni Kane upang patunayan na hindi siya nagbibiro sa lahat ng ito. Ipinaliwanag niya na si Kane ay isa sa mga taong pumatay sa kapatid ni Chernov at si Paul ang dahilan kaya naging magkaaway si na Chernov at Francis. Gusto ni Chernov na gawin ng tulong si Francis para sa kanya, ngunit mariin itong tumanggi na tanggapin ang pamumuno ng mga katulad ni Chernov. Agad itong nagalit si Chernov at nagpalitan sila ng putok ngunit agad namatay si Francis. Pumili si Paul na bumalik sa bahay pagkatapos mamatay si Danny. Naalala niya ang bawat detalye ng pagkamatay ng kanyang anak habang siya ay naglalakbay. Nalaala niya ang mga pangyayari mula labing siyam na taon na ang nakararaan at naiisip niya si Danny at Kane. Nang dumating siya sa bahay, binuksan niya ang kahon ng baril na ginamit ng labing siyam na taon na ang nakalilipas ng magnakaw sila ng pera kasama ang kanyang mga kaibigan. Tumulo ang luha ni Paul at naramdaman ang pagsisisi para sa nangyari sa kanyang matalik na kaibigan habang pinubuksan ng kahon. Makalipas ang ilang oras, nagkita-kita si Ian at Mike sa harap ng isang gusali. Matapos makita si Mike, iniwan siya ni Evan, ngunit hindi alam ni Mike kung ano ang ibig sabihin ni Evan. Gayunpaman, sa huli ay lumabas na inanyayahan ni Evan si Mike upang makilala ni Paul si Mike. Nang dumating si Paul, nagulat si Mike. Kawakas, kinilala niya na siya ang may sala sa pagkamatay ni Caitlyn. Iniulit niya ang mga totoong pangyayari na nangyari habang ginagamitan niya ng kanyang baril si Paul. Hindi niya alam na ito ay may laman na bala. Noong mga oras na iyon, sila ay lasing. Kanyang likod ang nakaharap kay Caitlin. Si Mike ay pumihit at nagulat nang makita niyang si Caitlin ay nasa likod niya at sa kaguluhan siya ay nangyaring masuntok siya sa ulo. Natakot at naguluhan si na Evan at Mike kaya't dinala nila si Caitlin sa gubat. Pinilit nilang magmukhang parang isang holdapper o mga miyembro ng mafia ang nag sa kanila. Sa kanilang tahanan, si Paul ay nagulat at nagsisisi ng marinig ang di inaasahang paliwanag ni Mike. Sa simula, nais ni Paul na patayin si Mike, ngunit siya ay nagdulot ng kahinaan at nagpasya na hindi ituloy ang plano na iyon. Nagdesisyon si Paul na umuwi. Siya ay umupo sa kama ni Caitlin. Tinawagan niya si Vanessa at ipinaliwanag na ang sitwasyon ay ligtas. Kwento niya sa kanya ang kanyang madilim na nakaraan. Humingi siya ng paumanhin sa pagkabigo kay Vanessa. Sa kasamaang palad, tinapos ni Paul ang tawag habang siya'y naghahanda. Tinapos na niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanyang sarili gamit ang isang kutsilyo. Maikli pagkaraan, tatlong kriminal ang lumapit kay Paul na noon ay nasa kwarto ni Caitlin, walang sinasabing anuman. Pinagtutukan ng mga kriminal ang siyang mamamatay na si Paul. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.